Hello guys! Magluto naman tayo ng ulam for tonight. Sinabawan guys. Ulam natin. Siya guys. Ginger. Ito yung pinakuluan ko. Baka guys. Baka na naman. Yan. Lagyan natin ng red onion. Ay. Ito guys. Inatira. Alright. Alright. Next natin ilagay guys ay bagyo beans. Ayan. At itong pichay. Hindi ko siya pinutol guys. Ganyan lang na siya guys. Ang buo lang. Okay guys. Lagyan natin ng asin at saka paminta. Lagyan natin ng beef nor cubes guys. Next, lagyan natin ng cabbage. Ayan guys. So, ayun guys, ilalagay na natin ang sibuyas na dahon at saka atsal. Ito guys. Atsal. Ayoko kasi mas maluto yung atsal. Mas masarap siya. Medyo hilaw. Na guys, luto na. Thank you so much for watching. Bye bye and God bless.